video, hindi muna tayo magluluto dahil meron akong gustong i-share sa inyo. Pero bago ko i-share sa inyo yan, gusto ko munang magpasalamat sa more than 2,000 subscribers ko. Yeah, I know it's a little but I'm still thankful and happy na may nanonood sa akin at nasi-share ko yung knowledge and skills ko sa pagluluto. Kasi yun naman talaga yung goal ko, ma-share ko yung konting kaalaman ko sa pagluluto. And yeah, I think na-achieve ko na yung goal na yun kasi merong nanonood sa akin. So, I'm so happy and thankful guys na nandyan kayo. So, thank you very much. So, yeah guys, ito na nga yung message niya. Hello, good afternoon. I have just seen your cooking post in a group. Well guys, I really don't know where that group is. Well, here from India, I am organizing a live cooking competition globally. Anybody from any part of the world can participate. It will be my pleasure if you participate in it. Please let me know. So, una guys, naisip ko baka scam but wala namang mawawala sa akin kung mag-a-ask pa ako ng more information about sa sinasabi niyang competition. So, nagtanong ako kung how. Then, she replied, "Are you interested?" Then I said yes. Then, she replied, "Oh, great. And I am sending you the details." So, she sent me the details. I will put the screenshots here, the details. Then I asked her, "I will cook live?" Yes, totally. It's free entry. So, I didn't ask any question if there's entrance fee kasi siguro alam niyang baka nagdududa din ako na baka scam. So, sinabi niya agad na it's totally free entry. Wala akong babayaran kahit magkano. So, mas lalo akong naging interesado kasi wala namang mawawala sa akin kung itatry ko. She sent me a Facebook group or Facebook page kung saan ako magla-live. Then, tinan niya sa akin yung video na ibang participants para magkaroon ako ng idea para siguro hindi na rin siya ganun kahabang mag-explain. So, ako naman, syempre, competition. Tinanong ko agad kung merong prize. So, she replied, "Yes, of course, 2 prizes. One judge selection and the second one is the most like and share sa Facebook." So, guys, dito na ako hingi ng tulong nyo. I need your likes and share sa live cooking ko sa Facebook page nila. So, I asked how much the price. And she replied, I'll not disclose it now, but the winner amount will be given by the Google Play or PayPal. So, okay. Alam ko na cash yung premyo kasi nga isasend niya via PayPal. So, pinakita niya rin sa akin yung Facebook page. Tapos, inad niya ako sa Facebook. So, nagkaroon kami ng little conversation. Shot na lalagay ko dito. Nakalagay dyan yung WhatsApp. So, dyan ko na daw itanong yung mga details. At ko din, nag-message ako dun sa WhatsApp number. Parang yun yung pinaka-manager sa competition na ito. So, I sent all the requirements. Pinapasend nila sa akin is yung 2 unique recipe. Didiscuss muna natin yung first requirements ng 2 unique recipe. So, sa 2 unique recipe, naisip ko globally. So, magluluto ako ng Filipino dish. So, naisip ko agad adobo. Ngayon, parang ayaw nung manager kasi sabi niya, it's all over the world na, parang ang common na. So, sabi niya, think something else. Kasi yung isa ko namang Pinas is pumpkin soup. Yeah, I know, it's all over the world too. So, nag-reply siya, think something else. Both are common now. You can go for breakfast items or snacks or special recipe for kids. So ako, nag-isip ako ulit kung ano ba yung pwedeng iluto. So nag-isip. So ngayon, sinend ko yung last vlog ko na gamjamjorim na Korean side dish. So baka ako hindi rin ma-approve kasi nga Korean na yung Pilipino. So, in-approve naman niya kasi hindi rin siya familiar kung ano yung dish na yon. So, okay, approve na yung isa kong recipe na luluto. So, 1 lang pala yung kailangan kasi parang kaya lang ako pinag-pass ng 2 recipe para may choices. So, yun. Final na is yung lulutuin ko sa competition na to is yung gamjamjorim. Dalawang kailangan nila guys is my name and my location. So, hindi ganun kahirap ibigay yon kasi pangalan ko lang naman and Philippines, yeah, my location. But, yung pangatlong hinihingi nila sa akin is a copy of your identity proof. So, dito medyo alangan ako kasi kailangan nila ng identification card ko like my IDs, passport, something like that.
So yun guys, ayoko din magbigay ng too much information ko kasi baka manakaw nila yung identity ko or something kasi mahirap na guys, mainam na rin yung nag-iingat. So nagbigay ako ng ID ko na ang nandun lang is my name and my pictures, yung wala talagang ibang details ko. Kasi mahirap na sa panahon ngayon, di natin alam. Saka hindi ko naman din ganun kakilala yung mga tao. Tapos yun na nga guys, approve na yung lulutuin ko, yung gamjam gorim na. So, okay na din yung mga requirements ko, na-send ko na sa kanila. So, sinend na nila sa akin yung general instruction. So, ang cooking time is 15 minutes. For intro, 5 minutes before cooking. So, parang 20 minutes lang yung kailangan kong time na nandun sa buong live video. So, number 1, please prepare and make all ingredients ready before commencing cooking. Activities such as boiling or cutting of veggies, grinding spices, etc. should be done in advance before starting. So, in-explain nila guys na kailangan, all done na talaga yung kailangan kong gamitin. Like, kung magpapakuluan ako, pakuluan ko na. So, kung may babalatan ako, balatan ko na. Kung may hiwain ako, hiwain ko na. Para, kasi nga, 20 minutes lang guys yung binigay sa akin time. So, number 2, please use a smartphone with a good quality camera. So, yeah. Basically, kailangan ko ng magandang camera, magandang connection. So, number 3, please choose a proper space for cooking, having enough light source for proper visibility during the live session. So, kailangan guys maliwanag. Ang cooking time ko, yung oras na magla-live ako is 8 PM yata sa India. Ang time nun sa Pilipinas is 10:30 ng gabi. So, naisip ko dito sa terrace namin sa labas, sa taas, at magbukas na lang ako ng 2 lights para maliwanag talaga kasi syempre para makita din nila ako kasi gabi na nga yan guys, 10:30 PM na sa atin. Number 4, please hold the camera in portrait mode as Facebook doesn't support landscape mode. So, yun yung kailangan nila. Kailangan naka-portrait mode ako sa pagla-live ko. So, yung terms and condition natin, number 1, live session disruption due to poor internet or power outage will be rescheduled on the later date. So, kung magkaroon ako ng connection problem, ganyan. So, i-schedule nila ako ng ibang araw. So, number 2, yung pangalan ng Facebook page nila guys is The Crystal Touch. So, number 2, The Crystal Touch will not held liable for any injury during the live session. So, kung mahiwa ako guys, kung masugatan ako, kung may masunog ako, hindi nila pananagutan yon. Yun yung mga terms and condition nila. Then, sabi niya, if you agree with mentioned terms and conditions, please let us know. We will proceed further. So, nag-reply ako, yes, I am agreed to terms and conditions. So, ito nga, pinalawanag niya din na the winner will be elected based on 2 factors. So, number 1, the most of likes and shares on the video. So, guys, ang kailangan dito, di ba, magla-live ako sa Facebook page nila. So, kailangan ko, guys, ng madaming likes and share sa mismong live video ko sa group nila para isa ako sa winners. Or number 2, the decision of the judge. So merong mga judges guys. So yun. So parang hindi na ako umaasa doon. So guys, ang inaasahan ko na ipapanalo ko is yung sa likes and share. So yeah guys, pero okay lang kahit hindi naman ako manalo sa competition na to, at least na-experience ko at i-enjoy ko na lang din yung experience na ito. Pero hindi naman to guys yung first time na sumali ako sa competition, sa cooking competition. Before, nanalo din ako ng champion. Yabang. Pero guys, yeah, nanalo ako sa champion sa school before ng competition, ng cooking competition. So, pangalawa is nanalo kami sa regional. So, ang tawag doon is market basket. Wala kang dala na kahit na anong ingredients. Actual, nandyan yung nasa isang mahabang tables, lahat ng mga bawang, sibuyas, gata, nyog, kahit ano man na kailangan na nakikita mo sa palengke. Andun lang lahat yon. So, parang ikaw, bibigyan ka nila ng, alam ko 2 hours siya yung binigay sa aming time. So, yon, binigyan kami ng 2 hours para kunin lahat. I mean, kasama na dun yung kukunin namin, yung mga ingredients na kailangan namin sa lulutuin namin. Then, magluluto kami ng live din, but not in social media. So, may mga judges din, ng mga chef. So, yun, nagluluto-luto, pinapanood nila. And guys, na-injured din ako doon. 2 kami ng friend ko.
As in, may hiwa-hiwa kami dahil talagang syempre pressure yung may time, pressure yung may nanonood na chefs sa harap mo, pressure yung iniisip mo na regional competition, ang mga kalaban namin taga Zambales, Pampanga, Bulacan. So parang hala, kailangan naming manalo, parang ganyan. Kasi parang ako kasi talagang parang competitive ako na pag gusto ko, parang kailangan talaga manalo tayo, di ba? Pero hindi naman ako ganun kagegelya. Pero parang nakaka-proud lang kasi kapag may mga napapanalo kang ganung contest. So, ayun na nga guys, first time kong sasali sa competition na live sa social media, live sa Facebook, hindi kaharap. Pero parang nakakakaba din yan kasi parang live eh. Okay lang kung video na ganito, pag nagbablog, maghihiwa-hiwa ka, kapag mali ka ng hiwa, ay ulit, ganito, kapag may mali ka ng lagay, ay ulit, diba? At least, na-perfect mo. Pero pag live sa Facebook, ganyan, parang nakakataranta din kasi wala ka ng chance umulit. Kailangan memorize mo kung ano yung gagawin. So, thankful din ako kasi yun yung napili nila na lutuin ko. At least, naluto ko na siya before sa vlog ko. At least, hindi na ako ganun mangangapa. Kumbaga, may practice na ako kung paano ko lutuin yung recipe na yon. Tapos guys, binigyan after nun, nung naka-agree na ako sa terms and condition, binigyan na nila yung time and date kung kailan ako sasalang sa Facebook page live nila. So, binigay nila sa akin is July 11, Saturday, 8 p.m. Indian time. So, sabi ko nga kanina guys, 10:30 p.m. yun sa atin. So, tinanong ko kung paano ako makapag-live sa Facebook page nila. Sabi nila, mabibigay nila yung details sa akin by Friday. Tapos, pinag-send nila ako ng picture na walang filter, as in front face, hindi pwedeng naka-side, ganyan. So, pinag-send nila ako for AD purposes. So, una sinend ko yung profile picture ko dito sa Facebook, sa YouTube account ko. Sabi niya, wag kasi medyo naka-side ako. Sinabi din niya sa akin na avoid sending wearing chef's uniform kasi parang baka daw ma-insult yung ibang participants na hindi naman daw chefs or hindi naman pro. So, sabi ko sa kanya, disclaimer lang, I'm not a chef, I'm not a pro. Para uniform ko lang ako talaga yun, ganon. So, para baka kasi mamaya sabihin, pro pala to, sumali dito, baka hindi ako panalunin, ganyan. So, sabi ko, I'm not a chef, I'm not a pro, talagang hilig ko lang magluto, ganyan. So, yun. Okay, sabi niya. So, yun na nga guys, yun lang yung gusto kong i-share sa inyo. I'm so happy lang na may nakakapansin sa ginagawa ko. Sana i-support nyo ako sa journey ko na to. Please like yung magiging live ko sa Facebook page nila para at sana makuha ko yung isang prize kasi syempre para iba din, di ba? Philippines, go! Maraming salamat sa panonood. Kung meron kayong gustong ipagawa sa akin, gustong ipaluto sa akin, or meron kayong questions para sa akin, comment down below lang kayo. Please don't forget to like, comment, and subscribe. Hanggang sa muli! Bye!